Chaliwe itaw ko ganitong ibabahugot Mamukhang nabayaw ni mananak ni Butanara Herang nagkuri sa kangande Sino gobierno tiene? Naki o no avanzando así. Kanina niya chuotal. Pinalisip ni kanina niya chuotal. Okay. Magkawag na iba't buma ay hindi presente. Nasindihan! Nishida. Oh my god. Oh my god. Oh my god. You mean love? You mean love? You mean love? May hapsipingkit po ko lenang Swakal madre Habla ko sa lenang Parang ko lang silang grabe mo nga Ay tayo na sila Gangnam Style Opang Gangnam Style Nag-ano sila? Kami to pasita Kami to pasita Ang walang siyang sasa ka tagi. Ano yung mata-mataman mo dito? Ang yung pamo dito lang. Kung marumam ka kangde Tum